Hi guys, for today's video, so panibagong unboxing tayo. So, naka-order pala ako guys nung 12-12-12. So, late ko na siya nabuksan kasi laging busy naman to sa live. So, ang aking bubuksan guys is yung mga pang-decorate ko ngayong Pasko at ngayong New Year. Tcharan! Okay, so, bubuksan na natin ang ating pang-decoration guys. Actually, late ko na siya nabuksan kasi lagi lang akong busy sa live. Okay? So, tcharan! Ito yung una kong nabuksan. Yung pang New Year pala na design ito. So, this one na guys, ang aking unang bubuksan. Tcharan! So, may lagayan pala siya. Ay, may ano siya. Parang pantali. Tcharan! So, ganito siya guys, oh. Happy New Year banner. Tcharan! So, buksan na natin. Pakita na natin kahit wala pang, ano. Actually guys, yung 12-12 ko to siya in-order. Oh, yung cute. Ang ganda. So, Happy New Year banner. Tcharan! Oh, diba? Tcharan! Diba guys? Actually, blue sana yung gusto ko kasi yun daw yung parang ano ngayon. Yung parang, ano daw ngayon na kulay. Yung parang may blue na parang may purple. Pero bigla naman parang nagbago. So, sabi ko, sige. Sabi ko, cancel ko sana. Pwede ba palitan? Sabi nung ano. O, paano na, hindi lang marunong magtupi. Marunong lang ako maghalungkat. Sabi nung ano, sabi nung seller, na ano na daw, na pay out na daw. Okay, sabi ko, sige, okay. Wala na akong madu. See if napipi out na daw. Okay. Oh, yeah. Tama ba itong ginawa ko guys? Ewan. So, ibalik ko lang dito siya guys sa plastic. Kasi nagkakalat na ako sa bahay. Wala pang New Year mag-ano na ako. Mag-unboxing. Unboxing ko lang naman to siya guys sa mga design ko sa New Year. So, bago mag-New Year dapat sana ma-upload ko lang aking design. Tada! Or bago or before, pwede pa din naman guys. So, ito yung pangalawa ko, guys. Last but not the least. Hindi ko pa to siya natingnan. Kasi sabi ko kailangan kong i-unboxing kasi wala na pang content. Wow! Tcharan! So, ang dami niya, guys. Pang Christmas to siya, guys. So, mga balloons, green and red. Ilang peraso? Wow, malalaki pa naman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 10 pieces siya guys na balloon. Parang 32 each ata po or hindi ko sure. Green and red. Ito naman. Yung pang Christmas ko guys. So, sana maano ko na to siya. So, kahit tapos ng Christmas, pwede pa rin naman. At least nag-design mo na ako. May picture mo na ako ng design bago ko siya unboxing. Ay, malalaki pala talaga siya guys. Isa yung ano. Mix. Ito lang yung pang sabit. Akala ko ba naman yung pang ganun-ganun yung pang sabit niya kasi nasa picture pang ganun-ganun. Naku ha, ito lang pala yung pang sabit niya oh. Sad. Ay, ito pala, sorry na. Akala ko guys, walang pang sabit, meron pala. Ito kasi yung pang sabit doon, yung pang ganun. Tapos yung isasabit sa baba ito. Ito siya, oh, lalagay siya dito. Ito pala yung pang kabit niya guys, itong puti. So, ikakabit ito siya dito, nalaglag na. So, ito kasi nakalagay doon sa picture o nakaganon. Oh, yung cute. Excited na ako mag-design. So, madami to siya, guys. Ayun, green and red. So, ito yung ipang sasabit ko, guys. Oh, wow, may nakalagay pa talagang Merry Christmas sa gitna. Akala ko maliit, malaki pala. So, wala akong Christmas tree for this time, guys, kasi ang dami kong mga gamit. Ang sisikip ng bahay, hindi na magkakasya. Ayan, tapos, napapagod na ako mag-design. Napapagod na rin ako magbaklas. So, ayan. Ganyan yung mga design ko, guys. Ayan, dito lang inalagay yung sa butas. Oh, ayan, cute. Si Santa. Ayan, Christmas. Merry Christmas. And then, merong socks. And then, meron si Deer. Christmas tree na maliit. Okay, and then meron pa sino ba to? Si Snowman. O, diba? So, yun lang pala guys. Watch out na lang sa aking magiging, design ng Pasko. Kasi ano? Ay, hindi ko na ibalik. So, ibalik ko siya muna guys. Kasi, magkakalat na naman ako sa bahay. Kasi ito yung ano ko, God. Ano to? Ito yung Merry Christmas na design. Shiren! Diba, ang cute. Oh. Kompleto ba ito? Mamaya kulang. Ayun. Si Snowman. Snowman! Mary. Ay, kompleto naman pala guys. Akala ko kulang. Mary. Mary. Tapos ito yung... Asan na yung Y? Ni. Ayun, meron pala. Mary. Tapos may Santa Claus siya guys dito nakalagay sa gilid. Merry Christmas. Christmas. C-H-R-I-S. Yung S niya may ganito oh. Sa ulo. Christ. Then mas.
Ni. Opo, kahit yung A niya. Ito nga A. Must. A. Ay, kompleto guys. Okay. So, watch out na lang ating mga design for, guys, Christmas and New Year. So, ito lang ang aking design. So, before, bago mag-Christmas at New Year ko lang ito siya i-post, guys, kasi may mga nakalagay na akong design dyan. So, nakikita ko talaga yung mga pinagagawa kong pinaghirapan in order pa para i-design. Okay, so, yun lang ang aking vlog for today's video, guys. So, sana panoorin nyo pa ang aking mga susunod pang ina-upload na vlog. So, salamat sa panonood. God bless.